I thank God I'm breathing, and I pray take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but never let it get me down. So when negativity is around, I know someday Yan mga kabayan, katapos namin mag-anong ARIYA ng Kitang, mga after ilang oras. Tigat, dali. Kami ng aming kitang sopot namin. Sipaw, ito kayo yung kitang. One day we'll all be free and proud to be under the same sun. Seas are so why yo, why yo, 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 why yo, why yo, yo, yo. All my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more war, and our children will live one day, one day, one day, one day, one day, one day. All my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say. Malaki to, Polison. Diba? Yan. So, doon naman kami. Kay Tunyok. Sabi ng ano, yung kita niya. Yan. So, abangan natin mamaya doon sa ano, sa Dalampasigan na. Kasi magkabasa na naman yung ano natin, cellphone.
ni Captain Jack para sabay na kami uwi. Jack, sa bandang likuran natin. Yan, itayin natin siya. Ayan na yung ano, yung si Hunter. Ayusin namin yung ano, yung kaya namin. Tingnan natin yung mga kuha lang yung maya. Wow! Sobrang 10 kilo. Sobra. Ito yung ano, yung ina. Inanang lison. Inanang lison. Ito yung anak ng lison. Ow! Mga kabayan, salamat sa ano, pagsubaybay sa video natin. Ayan, salamat Lord sa ano, grasya. At least marami kaming ano, kuha ni Tutonyo at ni Captain Jack. Yan. Yan. Sige, salamat po. Pagsubaybay sa video natin.